Morning mga gang! Mag-ano tayo ngayon? Birthday vlog. Pasensya na sa aking pawis at kagagaling lang namin sa palengke. Ayun yung mga pinamili namin. Naglinis tayo ng ano. Ilulutuin natin mamaya. Linisin natin. Pakuluan muna natin yung mga nilinis natin. Tapos nilinisin natin yung iba. Pakuluan muna natin yung... Ano ba tawag dito? Lumasang. Nilagyan ko din ng asin. Sunod dyan, tahong.
Tahong, tahong. Bakit? Pinaka-lesson na natutunan ko dito. And thankful ako kasi nabago yung mindset ko. Balat tayo? Ito pa naman mo kami. Balat tayo nito, friend? Sige, kasi lagay mo sa freezer. Bigyan ko suka. Siguro ayun, and continue to practice. And mag-prepare ako ng mga possible questions paano mag-ano. Continue ako manood ng showtime everyday para matulog. Yan mga kagang, nakaligo na tayo. Tapos na magluto. Konti lang naman yun. Mag-ano muna tayo. Ito. Ayos ng konti.
Punta tayo dun sa ano, Gateway. Gawin kayo salamin. Bili tayo ng cake para sa birthday boy. Birthday ng driver. Meron tayong munting salo-salo mamaya. Hanggang pa siya, pumasok pa siya. Maglagay muna tayo ng emerald sa mukha. Emerald. Bago tayo gumora sa labas. Kita-kits ulit tayo mamaya ang kagaan. Maaga pa naman. Patuyuin muna natin. Patuyuin muna natin. Ano yun pala? Lux Organic. Skincare big. Lux Organics yan. Tapos pag natuyo na, maglalagay tayo ng cheek tint para hindi naman tayo mukhang ano ba tawag doon? Maputla. Makamas naman. Para hindi na wag mukhang maputla. Ito ang cheek tint. Yan. Yan. Kita niyo. Sabay, maglalagay tayo ng sunblock. Kasi may araw pa. Maglalakad tayo papunta doon. Sunblock. Damay na natin leg natin. Gawin ko kayo sa naman. Yan. Tapos lang. Yan lang. Malapit lang naman yun dito. Tapos lagay tayo nito sa lips natin. Para medyo red na yung ating lips. Tsaka tayo maglalagay ng lip therapy. Labas na tayo. Bili tayong cake ng ating birthday boy. Yan lang.
Yun lang. Labas na tayo mga kagang. Anong oras na ba? Labas tayo. Bili tayo ng cake. Kaya pa. Malapit lang. Na tayo sa gateway pupunta. Sa ano? Boulangerie. Ito tayong tricycle. Cash out muna tayo. Pag-iintay tayo. Lakad-lakad tayo papuntang gateway. Kasi doon yung tayo sa gateway. Marami na talagang tao. New normal. Tingin muna tayo sa karamiya kung anong mga flavor. Gusto ang flavor sa karamiya. Punta tayong Boulangerie. Doon sa baba. Nakababa. Doon tayo sa Boulangerie. Boulangerie. Puro puso. Puso-puso. Ikaw. Drip-drip. Unicorn. Hindi, mag-cash na lang. Yan, makabili na tayo dito sa Boulangerie. Ano daw? Ito na ulit tama agi sa kami. Smell like you. Always taste like you. Sa budlo. Sa budlo.
birthday ko pala ngayon, kaya... Yan, si birthday boy. Yo, yo, yo. Birthday mo? Yes, birthday ko. Ilang taon ka na? 30. 30 nung... Anong 30? Year, ano yung 30 mo? 30 ko nga ako. 30 nung ano nga, anong taon? 30 anong taon? Kailan ka nag-30? Kaya, inom coke lang yun, inom ko kasi bawal sa akin yung alak ngayon. Well, yun naman, mabait na ako. Hindi na ako nagiinom. Coke ba yan o iced tea? Coke. Coke lang muna. Coke lang. Coke daw mga kagang. O, di ba? Coke. Oh, ipadighay pa. Anong masasabi mo? Ang masasabi ko, Anong wish mo? ang wish ko mawala na yung COVID. Pupuli. Tapos? Peaceful na lahat. Ay, pumutok pala yung Vulcan Taal ng ngayon na. Dapat pala magtagaytay kami bukas. Yung mga kabreget. Ayan, yung kabreget. Hindi kami makapunta ng Tagaytay bukas pala mga gamit ko dyan. Huwag yun na lang tuloy. Babagyo lang kami. Signal number 1. Uy, sa Antipolo, maganda pala galaan dun ha. Bukas doon tayo. Kita-kita tayo. Bukas mga kagang. Kita-kita tayo doon. Kita-kita tayo, mauna kami. Susunod na kayo. Ayan mga kagang, mag-ano daw sila, magti-tiktok. Ano yung tiktok nyo? Yung ano yung... Amelia! Sino si Amelia? Amelia! Pakagit daw. Tanga, nagsusunod dito eh. And isasabi mo na yung nagsud, Amelia yan daw. Kaya ito ang nagsusunod na sabi niya. Kaya, mahirap yun eh. Yung ganun na lang oh. Pagkati ka lawas? Ano ka? Yung ganun. Hipon? Di ba yung ganun nga? Di ba yung ganun? Ayun nga yung sinasabi niya mahirap daw. Hindi oh. Tapos ganun. Tapos, di ba yung... Manok. Kanta ni Oring kanina, pangito mo ng buso. Ano ba? Email pa rin? Inciso na! Please like, share, and subscribe and hit that notification bell para hindi po kayo maka-miss ng bagong video namin. Bye-bye!